Good morning. Good morning. This is my morning every day. Oh, my morning every day. Lakat sa at sa jalan sa bakan. Tapos tulong balik naman. Ay, bakal po great sa ano. Wait lang gid. Hapo earth ako. Lord lang ako exercise when magka-chan kong charot. Hello guys. Lord lang. Student blue. Araw-araw yan nalakad. Mari-replay ko naman ako rin. Wala ko na lang. Masay mo kayo daw. Dasig ko. Shout out sa tindang kan. Tima Walls. Yeah. Balay sa bakat. Muna araw-araw na nilalakad ko. Nilalakad namin ni Gwen. Araw-araw na may exercise. Ang iwang ng bata-batuta sa lakad. Ang yang palda naghalog. Pati yung uniform. Naghalog. Araw-araw. Bigay wala kasang aeroplano charot. Layo daan sa nasyo. Kung pakadto sa balay, ang unang malikuan ko sa right. Sa left dili. Ang morning street na mo. Ari. Ini nga area. Patinda na tayo nga way. Area pakadto sa amon. Ini nga street. Ang street niya. Ampado Street. Ampado Street. Diretso to sa Mangga. Ang yellow nga Chico Street. Pero kadaaga ang mo sa niya mo balay ako. Ang balay din nga dito sa pihak amo man. Yung pa kayo puro ka na nagdalap ko. Lagto ng balay. Kung ari. Amo yung ginpost ulit yan na bakaw nila doon. Nagsulit na naman ko diyo. May wukaton ko. Dito may pansit si Lula. May pansit ka la? Hello baby girl. Yara yun siya Ano ka na dyan? Oo gani. Oo gani. Ano magpapamali? Kubla pagpamali-mali Bala no? Hello baby. Ano pag hindi mo? Ano ni? Nino? Bukos. Maklanta si nanay. Pansit. Wait lang.
Ang tupi lang lokos, madam. Okay. Pansit lang danay. Oo, duwa na. Baklan ko pati sa karuso. Wait lang kita. Hari tao. Panana lang guro taay. Ito paborito din ni Uroy. Sige. Tatlo ha. Thank you. Ilan na kabulan mo gani apo ah. Nalima na sa? Da sige pag dako oy. Sige sido mo. Ang muna gali kung gasido gadako dayon. Ambot kun mga malam kung gasido madako. Gani mo man mo mangkot ko. Mataas pa ko yan. Mataas pa ko yan. Mo ako Kabalo masido. ang gasido na kon ano? Bibi lalaki bay. Puro laki. Suray ko si Ito kaya lolo yung isa. si Lolo. Ay, bye-bye bibi. Ay na kun di magiro kay lolo. Kita mo lang. Makichismis pa kuya. Di atong bakla ko ng kape. Hello. Ay, nak. Na tao. Bakal. Hindi wala tao. Ay, ara ka na dagali. Ang susa. Wala akong kita. Ang kopi ko. Pilaya mo na. Single lang. Oo. Pa kung minapitan. Muna di ang mag-ano ka pa rin eh. Hapit-hapit. Oh my God. Hindi ang taanay. Siguro mag-ano. Sakit ang tiil ko ha. Mag-itlog. Agwan. Kaya kagapon. Itlog. Ano naman ka? Pansit. Good life dito. Mga tayo sa hindi nila. Maraming ako sa balay. Stop ko na. Sabit lang kita. Bye-bye. Stop ko. Wala din ako dito.